I've been feeling so down. So, meron kasi akong biniling sa Shopee. Ayan. Giging isang ninja muna tayo for today's video. Hi guys! Hi guys! Hi ka muna! Hi muna! Hi! So, it's December 1. Ito na pa ang aking pagkakataon para makapagsimula ng vlogmas. Try natin mag-vlog. So, 25 days na lang. Hi guys! So, ayan, para po sa aking first day ng vlogmas. General cleaning po tayo. Ayan. So, meron kasi akong biniling sa Shopee. Ayan. So, binili ko to kasi paggabi kasi merong mga ayan, dito sa may ilaw namin yung mga parang maliliit na insekto. Hindi siya ganong kita sa video kasi masyadong maliwanag yung ilaw. Pero kulay itim siya na may mga pakpak tapos maliliit lang siya. So dumadapo kasi siya sa kama. Kaya ayun, baka kasi pasukan sa kanya si Alexa. So tatry ko kung effective ba to. Saka yung may mga langgam din kasi dito sa may kisame namin. So itatry ko kung effective ba to kung hindi na sila babalik. Ayan, so guys, tignan po. May kumakatok. Ayan, sabi ko maglilinis muna ako, Lexa eh. Hindi pa ako nakakaisang spray. Spray na ako ng sa'yo. Sino pa sabay? Yakin. Alexa! Sino pa sabay? Sama dalawa pa sabay. Spray dito. Mag-spray ako. Punta na kayo doon. Bye-bye na. Bye-bye, Alexa. Bye-bye. So, yun guys, yung sinasabi ko mga insekto ng maliliit. Grabe, ang dami namatay dun sa may ilaw. Ayan.
pote pa, ang dami. Giging isang ninja muna tayo for today's video. A few hours later. So, ayan guys. Nakaligo na ako. So, tapos na akong maglinis. Ang gagawin na lang namin ay magdaro hanggang sa antukin ko si Alexa. Yeah. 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 A few moments later. So guys, nakatulog na si Alexa. So, oras na naman ng kanyang tulog. So, ako ang gagawin ko is kakain ako kasi nagugutom ako. So, Grabe no, hindi pa ako nakakapag ano. Diba? Talo pa nga, diba? Diba? Talo pa nga, diba? Diba? Talo pa nga. Yung anak ko na napakaganda. Talo pa nga, diba? Diba? Your buhat din ikaw, buhat? Buhat din ikaw? Buhat din, Jimat? Buhat din, Jimat? Yay! one. One, One muna. one, Two. two, Three. three, Four. four, Four. four, Five. five, Yay! six, Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down?